Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, pang malupitan na naman po ito dahil nakabili kami ng spicy bulalo at saka Regular bulalo po sa akin dahil hindi ako mahilig sa spicy. ayan po. So itong lahat po nabili namin sa My Papards Lechon. Ayan, mayroon po silang sariling page po. Tsaka nagde-deliver din po sila ng mga pagkain. So ito din pala yung nabilhan namin ng crispy lechon ulo. Ayan po. So, talaga namang ang sasarap ng pagkain nila mga studio dahil repeat orders kami palagi sa kanila, no? So, satisfied customer din po kami. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat. Ito din po, yung uyok sa Tagalog, utak ng buto. Pero sa Bisaya po, ang tawag namin dito ay uyok. Ayan po, ang sarap po niyan. Yan mga studio. Yan. Paglalaway na. So this is also a collaboration video po pala with Discarding Basic. Ayan, sila din po ng sponsor ng mga pagkain na ito mga ka-studio. Maraming salamat po talaga, busing. So ang Discarding Basic po pala ay isang family mukbanger din po. So ang sasarap din po ng mga pagkain nila at saka kasama niya yung misis niya at saka yung anak niya po. Yan, mababait po yan sila po. Please check out their channel po. Tsaka mag-play din kami ng short clip dito po para makita nyo po mga ginagawa nila sa channel po nila na mga mukbang po. First bite natin. Para sa inyo ito mga basic. Panalo. Nagpapabango talaga itong ano yun. Ano itong Yan na po mga ka-studio. Talagang sarap ng mga pagkain po nila po. Let's help po our fellow mukbangers. At saka mga Filipino vloggers po. Dahil hindi po madali yung ginagawa ng mga Filipino vloggers po. Lalo sa pag nagsisimula ka pa lang po. Nako, ang hirap po talaga po. Let's help their channel po. Please subscribe po at pakiuna din po yung notification bell. Para lagi po tayong updated sa tuwing mag-upload sila ng bagong videos. Ayan, start na po tayong kumain dahil gutom na din kami. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan, tara po, kainan po tayo. Lunch pala namin to mga studio. Ito sa'yo mga. Snacks po, tapos na po siyang kumain. Ito sa'yo mga, may smiley. Sprite po ito. Ay, itabi mo muna yan, Pang. Sige. Thank you. Sabi mo na Meron namin din ito, po mga kami dito ginamos sa sausawan po. yan, mahilig na ginamos. Tara o, sus, berting lamian ni, naisuka ni. Halang ko ah. Tsaka meron siyang lamas. Yan po, si Mrs. po dito siya, tapos ako, ito din po sa akin. Tag-isa kami. Punan, Papa. Yan, ito muna. Yan muna. Hmm? Yan, kainan na to. Kain na tayo. Kain na po tayo. Wow, saan tayo magsimula nito? Higop ko ng sabaw mo. Ang ganda, oh. Wow. Ang sarap mang, may anghang na siya. Mm. Tapos, nagdagdag lang ako ng sili mga ka-studio. Grabe, ang sarap. Tama yung timpla nila mo. Mm. Tamang-tama lang ba? Sarap talaga pag mayroong uyok. Ito mang, simulan natin dito. Yan po. Dami nito mang. Ito po sa akin, oh. Hati tayo dito mang. Teka lang. Mm. Yeah. Sanin ako. Wow, excited kami dito mga ka-studio. Ito na naman. Ha? Nakita ba niyo na yun? Yan po. Wow, ang dami mo. Wow. Ang laki. Sa akin pang, oh. Nakuan ba? Nabungkag. Humok naman guys yan. Ang karne ko. Grabing, ang lambot Lambot. po kasi niya. Sa akin din pang. Yan, wala na pong laman. Sarap nito mang. Hati tayo mang. Kita ko muna sa kanila ha.
Ayan po, oh, ang laki. Yan mo, kuha ka dyan, oh. Kunti lang sa akin pa. Sige. Thank you pa. Wow, grabe to. Tara po, kainan na po tayo. Grabe, ang sarap pa. Ang sarap, Parang first time kong kakain ito pa. May agyo eh. Napedaghan mga ka-studio. Akin din pa. Wow. Wow. Rami. Yan. Yan na siyang laman. Mayroon din dito. Nakuha mo na ako ng unod. Tuslog na to sa ginamos. Sarap niya, mang. Sarap ng bunmaro pa, no? The best. Yan po. Oh! Sobrang lambot niya pa. Ang sarap niya isaw-saw sa ginamos. Lamig yung bumaro pero ingat lang po sa mga high blood. Kaya sa mga Cebu, taga Cebu dyan, tara po. Order na po tayo. Rice pa po tayo. Enjoy ka, mang? Sarap, mang? Yan, dami yung rice.
Yan, kunin ko dito ma. Wow! Wow, ang laki niyan pa. Gusto mo mang? Ang sarap talaga ng uyo po. Yan. Grabe, ang sarap ano? Ang uyo. Mm. Mm. Maraming salamat po talaga kay Basic Family. Ang sarap talaga ng sabaw mo din. Ayan po oh. Masarap dito sa bulalo talaga. Dapat mayroon talagang laman no. Hindi puro kuha lang ba. Para ma-enjoy mo talaga ba. Yan no. Si tawag ano mga ugat-ugat mo. Hindi ko alam pa. Collagen. Collagen. Lami kayo sa ginamos, ganay suka. Ang tanggal ng umay. Grabe, naghanag unod ani. Buson po tanay. Tamis kayo pa.
Busin mo na ito. At yun po mga kastudyo, puntahan po natin Discarding Basic. Sila po yung kakulab natin today. After po ng premiere namin po 7 PM, follow naman po yung video po nila po. 7:30 PM din po yung premiere nila. So after nito po, puntahan po natin po. I-subscribe at i-on ang notification bell. Maraming salamat po sa lahat po ng suporta sa amin. Maraming salamat po sa kakulab natin today. Thank Sa you opportunity po. Thank you po. Thank you, ma'am, sir. Ayan, shoutout muna ako. Habang kumakain pa si Macy's. Jaka Joseph Vincent from Bonifacio, Misamis Occidental. Bia and Ann's channel. Ito mayroon po siyang channel. Angel Lagulay. Judy Ann Asuncion from Isabela. Ralph Aguirre. Shoutout busing. Maria Teresa Labitad. Fernan Gabara. Lian Solano. Angel Mata from Baras Rizal. Happy birthday Mama Nita, July 15 from Salvi at hi to Daisy Healing. Yan, happy birthday po. Ngayon yung birthday niya mo, no? Hapon. Kahapon pala. 16 na pala ngayon, no? Belated happy birthday po. Bibing Lapitan from Toledo. Enrique Pare from Washington State. Shout out po. Jane Pitalcuren Liabres from General Santos City. Garcia Angel. Alison Gomez. John L. TV. Morales Family. Happy first birthday friend Scooby Pilares sa July 28. Advance happy birthday po. Jazz Valenzuela. Flor Satwita from Qatar. Des Miras from Israel. Maids Jew TV from Paumbong, Bulacan. Annalisa from San Fabian, Pangasinan. Ramos Family at Jubilia Family. Happy birthday Arturo Vilarde. Happy birthday po. Books TV. Ito mayroon pong channel. Phil Balin Fernandez from Aklan. Marivic Sipnyo. Jasper Pando from Tagum City. Ben and Yuri. Ito, nagbumukbang nito sila. Kakastart pa lang po nila ng mukbang channel. Shout out po. Hello. Marilo Magpantay. B. Anadia from Oman. Dennis Ventura. At sa kasin mo mang Mayet Ann Alfanta. Hi, dira na sila sa Pitos karon. Hi, Gaw. Regard ang tiising. So ayan na po mga ka-studio po. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan natin today po. Araw-araw po kami nagmumukbang. Kasi araw-araw naman tayo kumakain. Tsaka diet din po kami sa isang araw po. Isang beses lang po kami kumakain. Kaya sa ibang kuhan po, fasting na po kami niyan. At konti lang po yung kinakain namin. Tsaka exercise po. Tiyan na po mga studio. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang.